Pipilido, Paktong Pili, Lumupong Rupi, Lumupong Nida, Makinano Melchor, Sahulgan Leonardo, Dablo Juneto, Wilson Juneto, Vargas Primitiva, Isagyo. Terima sa Diyos sa mga kapog ini, walang buo o mahangtong sa pagbuo. Nanginahanglan kita mga tao tabang sa pagsanyaw o ninyong pagboluntaryo sa pagka-live-organismo usahay mo tibaan na kamo na tubag sa maong panginahanglan na kalabuan sa kusadong pagbuo. Busa, niini ang kaulugan ato tayo ng Diyos, kaya kita natagal sa kaisok, sa pagtahan sa itong mamalimon, sa pagkalaigo ministro. Mga ato sa ngayon, kaya ang grasya na kinahanglan diha ng alaga sa Santos na simbahan. Mga pinatid ng mga laigo ministro, anda ka mo pagtuman sa inyong misyon. Oo, anda kami upan sa panabay sa atong Ginoo. Ngayon kami tabangan o biyangan at asa kami padala. Anda ulol ka ba na magpahimulo sa mga Ako sa ilang pagservisyo. Tagang salamat po kumayong bintang. Kalamdan sunod simana, abre. Dagan kayo sa mga kailangan tuon o more organisyo sa atong live organisyo at pagko sa ilang pagpapalagan sa atong simbahan sa atong parokya. Dako sa pagpapalamat sa live siguro tuon alang sa pinauta kayuhan alang sa tuon si Sister Rita Ria President Club sa ilang pagsimba kalong bunga. Kaya ako nakatulang pa na kaayunan, alam na niya yung Jesus, umumatan ng mga masakitol. Panayin kita sa pag-ampo, alam kanila. Daghang salamat mga ituon, ang Ginoo para kaninyo. Maraming kaninyo sa magkagawang sa tanan, ang mga anak, ang Espiritu Santo. Amen. Na sa ulo na lang santo sa misa, malang kita at doon na kalinaw, upuman ni Kristo. Salamat.